Hmm. Patasok man mga imported nga tsokolit. Yun! Di mason. Nagsamit na talaga. Man tayo nagsamit. Imported ko naman nagkapwedikwa. Hawde. Maramanak mo laangon. Nabayagan ka't ngajak nakaraman manon. So nga imasak man timangan. Ang samit na talaga. Ang saman. Sana all. Ngayon, samit. Chocolate na imported ko na yun, ma'am. Talaga? Yummy! Ligayang tiraman imported. Samit mo talaga. Ang dapat kikwa na mani naman. Man ay ituin makaraman si tao imported na tsokolet. Sana all. Talaga man. Ginagawa mo. Dami. 2 hours later. Ay. Ay. Oh no! Ang sakit ng tingin ko. Ang sakit na talaga. Ay. Naiiwas ko. Ay, wala. Malagip ko gaya ng yung bagay kanyak. Palagayan mang man. Mapay ay patak. Inimimas ko matimang mga anan. Oh no! Ang ibusok. Ay, na, nagsakit. Ay. Nimimas ko matisamit na. Nagkaimasan at matilakit na. Nagsakit. Nagsakit na talaga. Anay. Anay ko. Anay ko. Naglagi din naglagit timbang at dentista. Naglagit ko malagi din di samit na kang zaman na nga tsokolit nga imported. Nagdasyak matlang tikang kaasli. Anay ko. Oh no! Anay ko, nagtasulitan. Yakson. Anay ko, nagsakit nga talaga. Anay. Anay ko. Ay, nakasagsakit nga talaga. Yakon. Ay, nagsakit, Jakon. Nagmululit mga tsokolit na imas ng imanon nagkisatinan na. Ay,